Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Sumayin ang kapayapaan, ang habag o awa, at ang pagpapala o biyaya ng Allah. At magandang magandang gabi po o magandang araw sa inyong lahat. Mga kapatid at mga kababayan kong Pilipino, ang tatalakayin po natin ngayon ay isa rin sa nakalimutan na ng ating bansa. Karamihan po yata ay hindi kilala din itong ating babanggitin dahil napaka dalang no na ito na siya ay binanggit sa ibang sa ating mga libro ng kasaysayan. At ang gagamitin ko pong uh, uh, batayan dito uh, ay uh, ang mga website na kung saan binabanggit po ang uh, ang uh, kanyang kasaysayan, sino ba siya? Isa po ay ang Wikipedia, okay? Ang isa sa pinakakilalang uh, encyclopedia sa internet, ang Wikipedia. At ito pong uh, pangalawa, ito pong site na kung saan may pamagat na Heroes in Pampanga. So, sino po yung tinatalakay ko dito? Ang tatalakay po natin na bayani natin Muslim, okay? Ay walang iba po kundi si Tariq Sulaiman na kung saan isinusulat minsan sa ibang mga uh, website din bilang si Tariq Soliman. Na sinasabi po na dito sa kanya nang galing ang lahi ng mga pamilya Soliman na original po ay Sulaiman. Okay? Uh, siguro marami tayong nakilala po ng mga sumikat na mga may pamilyang uh, Soliman, ano? Dating nasa gobyerno natin. Okay? ang uh, kitingnan niyo po, marami ay hindi nila alam. No, na, na kung saan yung kanon ka no, nila yung pamilya nila, no? Galing po kay Tariq Suleiman o Suleiman. Na kung saan sa ibang ano na binabanggit po na sa ibang batayan na siya daw ay uh, kapatid o kamag-anak ni Raha Suleiman ng Maynila. Okay? Yung hari po ng ng Maynila o ng Luzon. Pero siya ay Pinuno saan po? Sa Pampanga. Hari po siya ng Pampanga noong panahon na yon. So, ano po ang sinasabi tungkol kay eh, Tarek Suleiman? Basahin po natin mula po dito sa site na kung saan uh, pinamagatang heroes in Pampanga. Tarek Suleiman. Isa rin po sa pangalan niya ay Bambalito. Okay. Uh, ito po ay uh, nakalagay Tarek Suleiman ni Francisco Maniago. Maximino H. Hizon. At pamagat niya rito ay first martyr. Okay, ang kauna-una ang martyr. By Roby Tantinko. Okay. So ano pong sabi niya dito? Okay. Basahin po natin. <clears throat> sabi niya si Bambalito, tagalugin ko na lang po sa inyo, Bambalito o si Tarik Suleiman, ang matapang no na kabataan okay, mula sa Makabebe. So pinuntir niya po Makabebe po sa Pampanga no ay ang unang Pilipino na namatay sa pakikipagtanggol o pag, sa kanyang bansa no sa kalayaan ng kanyang bansa. So si Tarik Sulaiman ay Uh, ay isang kapampangang dato noong ikang labing anim na siglo na kung saan higit daw no, na mas bigyan dapat ng uh, pansin ng kasaysayan. Uh, dahil, sabi nito, <clears throat> ang kanyang, dahil sa kanyang uh, pagiging bayani, at meron daw pong pinagbatayan na apat na dokumento. Okay? Uh isa dito ay ang Conquistas de las Islas Filipinas noong uh, 1565 hanggang 1615 ni Fray Gaspar de San Agustin, OSA, page 333 hanggang 335. At pangalawang batayan niya ang Historia de las Islas Filipinas ni Joaquín Martínez de Ceñiga, O.S.A., page 49, hangang 50. Y que copia de carta que el general Miguel López Legazpi escribe al virre de la Nueva España, fecha en la ciudad de Manila, de agosto de. Uh, isang limandaan at 72. Ni Isacio Rodriguez. <clears throat> OSA Historia de la Provincia Agustiniana del Simo. Nombre de Jesus de Filipinas, volume uh, 14, page 17117 hanggang 131. At ikaapat, Un Codice Desconcido Relative a las Islas Filipinas, a codex found in the collection of Don Antonio uh, Graño. Its anonymous author was determined to have lived in Manila in 1590 until 1593. First published by... Lorenzo Perez, OPM, OFM, in the journal Erudiction Liber Ibero Ultramarina 13 four Enero 1933, page 526. So, ito po yung mga pinagkunan ng batayan. Ano? Ang dami po. Apat. Para patunayan ang katotohanan tong ating dakilang bayani at sinasabi niya, kinaiklaim na eto raw siya daw ang dapat na unang-unang martir na Pilipino na namatay. Siyempre, kaya mo martir, namatay siya yung unang-unang namatay sa pakikipaglaban no? laban sa mga mga mananakop na Kastila noong unang panahon. At uh, maliwanag po, pangalan pala niya, niya po ay Tariq Sulaiman. Kaya ang Tariq Sulaiman po, obvious po, ay ito ay Muslim na Muslim na pangalan. Ang pangalan Tarek at ang Sulaiman na either apelido niya ay parehas po itong mga pangalang Muslim. So, ano po ang uh, nakasulat? Dagdag pa natin kaalaman. Sabi po nito, noong 1570, noong ang mga Kastila sa pamumuno ni Miguel Lopez de Legazpi ay dumaong sa Manila Bay mula sa Panay at Cebu, Uh, ay naka nakalaban nila ang mga Tagalog ng mga pinuno ng Maynila, si Raha Matanda at ang kanyang na si Raha Sulaiman, ang hari ng Tundo, sila Kandula, at ang hari ng Tundo na si Lakandula. Pero later on sila ay uh, we din daw. Uh, isang partikular na pinuno, okay, ay patuloy na lumaban. Ito po yung sinasabi niya na brave youth, no? Itong matapang na na binata na ito, na kung saan, uh, pinakasinabi niya na bravest on the island, pinakamatapang sa buong isla. Ito po yung binanggit tungkol sa kanya, na namumuno sa Makabebe, sa Pampanga. Ito sinasabi yung Pampanga, siya niya, the most warlike and brave nation, no? ang pinaka ano daw parang kumbaga ma, ano, makagera at matapang na na, na bansa o na bayan. Uh, so sa ibang dokumento, sa mga dokumento nito ay hindi binabanggit yung pangalan niya maliban sa isa na tinawag sang Bambulito, okay? O yung Batang Bamba at ang kanyang apelyido na hanggang ngayon ay nasa Pampanga pa, siguro yung yung Bamba at uh, ito po ay may mga sumunod na mga historian o mga no mga historians yung mga ano po sasaliksik ng kasaysayan si Pedro Paterno po sa kanyang historia no de Pilipinas 1908 hanggang 1912 no pinangalanan po siya na Tarik Sulaiman so ibig sabihin may pinagkunan po na batayan itong ating si Pedro Paterno kaya pinangalanan daw niya na Tarek Suleiman, yung, uh, yung si Bambulito, iisa po sila. Okay. So, si, si Tarek Suleiman po, ang ginawa niya, ito po yung mga nangyari, okay? ang ginawa po niya ay inorganisa niya. Tinipo niya ang dalawang libong kapampangan ng mga mandirigma mula sa Makabebe, Hagonoy, oh, ito po yung uh, oh, Bulacan, no? Hagonoy at iba pang mga uh, mga baryo o barangay sa kahabaan ng ilog ng Pampanga. At siya po o sila ay lumayag, naglayag siya sakay ng apat na pong mga karakoas uh, karakwas o yung mga bangka ano po, noong panahon na yon. Uh, sa, at pagdating sa Bangkosay, sa Tondo, ay nakipag-usap sila kay, kay Lakandula. So kumbaga, dito po yung pinagmulan. No, na nagsama-sama po sila hanggang doon makarating sila sa Bangkusay, sa Tundo. At kumbaga, doon na po. At binabanggit din dito na, na lumaban po sila, kinalaban nila ang mga Kastila mayroon sa kanilang, doon sa digmaan, doon po siya napatay. Sa pagkipaggera nila, no para ipagtanggol ang Pilipinas, laban sa mga Kastila na sumasakop sa kanila noong panahon na yon ay namatay po si Tarik Sulaiman. At nung pagkamatay po niya, later on ang kanya po mga puwersa, may mga namatay din po doon. Sa ibang libro binabanggit na sa tatlundaan ng mga na mga mga taga Makabebe o mga at iba pa na kasama doon sa kanyang grupo ang namatay at nung nakita na, nung namatay din po si Tariq Suleiman ay umatras na po no ang ating mga uh, kapatid na mga uh, mga ninuno nating bayani ng Pampanga ng, Hagonoy at iba pa. kay At huwag natin kalinimutan na sila po ay mga Muslim nung pangunang panahon na yon. Wala pa pong Kristiyano sa Luzon nung panahon nila. Yung, palung, yung palang pong Kastila na, ano, na dumating doon, yung palang yung mga unang Kristiyano na nakikipag, ano, uh, nakipaglaban. O, yung mga ninuno natin ay dati pang Muslim nung panahon na yon. At pinatutuan na yan po ng kasaysayan na yan. No, dahil ang hari din ng Pampanga ay isang Muslim. At ang karamihan din nasasakupan niya ay mga Muslim. Okay? Kaya ito po ang isang nakalimutan natin ng mga, ng mga kasaysaya na ang Pampanga ay dating Muslim, ang, ang uh, Hagono, ang Bulacan ay dating mga Muslim at iba pang mga kabaanon hanggang sa makarating tayo ng Maynila na sila ay dati pong mga Muslim. And uh, ito po ang esensyala na makadagdag kaalaman po sa inyo uh, kung gaano kahalaga po ang uh, ating bayaning tinalakay na si Bambulito o si Tarik Suleiman, okay? kung gano'ng kahalaga at siya yung unang-unang pinuno no, na namatay laban sa mga Kastila. At huwag natin din kalimutan yung kanyang tatlong daan na makasamahan na namatay din po no, sa pakikipaglaban, pagtatanggol po ng kalayaan ng ating bansang Pilipinas laban sa mga mananakop ng mga Kristiyanong Kastila. So ito po ay insya Allah makadagdag sa inyo. At uh, insya po ay uh, Pwede nyo pong uh, no, uh, Tingnan ang ating re references At uh, na binasa sa internet okay, Para po ma-review ma nyo At maka maging reference Maging batayan nyo rin po okay, Sa inyong uh, pagsasaliksik Sa kasaysayan ng Islam sa Pilipinas At maraming maraming salamat po Mga kapatid, mga kabayan At uh, insya abangan nyo po Ang ating <coughs> susunod ng mga uh, talakayan pa at ebidensya tungkol sa kasaysayan ng Islam sa Pilipinas. Maraming salamat po.